Okay. Muli ay bumabati ang inyong Pinoy Firearms Instructor na Gansmith din naman ng isang magandang araw. Tanghali man dyan, gabi man, hapon. Sana tayong lahat ay nasa mabuting kalagayan at ligtas sa anumang kapahamakan, malakas ang mga pangatawan. Okay. Pagpapatuloy natin yung ating ginawang video. Alam ko maraming nabitin sa inyo doon sa pagbaklas ng revolver at problema kayo kung paano naman ito bubuhin nalala ko tuloy yung first day na pagtuturo ko sa academy ng uh, auto diesel mechanic ang sabi ko first day sabi ko sa mga estudyante ko, tuturo ko sa inyo ang tama at mali, mayroong isang magaling na estudyante, pilosopo sabi niya sir Pwede bang yung tama na lamang ituro ninyo? Alam ko na, alam na namin lahat ang mali. Eh, natawa na lang ako sa ng katuwiran naman siya. So, itinuro ko sa inyo yung pagbabaklas. Ngayon naman ay ko sa inyo ang pagbuo kung paano. So, bago ko ipagpatuloy ang aking video, gusto ko lang muna ng shout out ang uh, aming datihang magiting na firearms chief firearms instructor na ngayon ay nag for good na walang iba kundi si best best friend ko yan si Eric Ragma at ang kanyang magandang asawa na si Erica at ang kanilang magandang anak na kaisa-isahang yun ikaihak made in Kuwait na si Sheka okay bes saludo pa rin ako sa iyo kahit ikaw ay hindi na namin chief firearms instructor at uh, salamat salamat kita tayo nung ako nagbakasyon sa Pilipinas kahit malungkot ang, aking ang ating pagkikita sapagkat uh, alam kong Uh, yun ay burol ng aking anak pero magpapasalamat ako sa inyong makakapatid kay Mitch kay Dona na nag-effort kayo na pumunta sa Mindoro kahit malayo ang inyong Pangasinan actually ka, kapagaling talagang saludo ako sa iyo isa kang tunay na kaibigan at ganoon din sa kapatid mo na si hindi <laughs> ko makakalimutan si Chichi yung kaisa-isahan nating lady uh, instructress dito sa Mayadin Shooting Range. Na ngayon ay nasa Pilipinas na rin nag -burgon. So, pagpapatuloy na natin ang ating uh, video. Ang pagtuturo natin sa kung paano buhay ng revolver. So, kamukha na sinabi ko sa inyo, huli nating tinanggal una natin kabit, so kung hindi ako nagkakamali ang una huli natin tinanggal ay barrel at rear sight so ito na at inyo na ang panorin ayan ang problema ng ating uh, camera ay hindi maganda kaya lagi ko sinasabi panorin naman niyo yung ating mga ads para naman kumita tayo at may maibili tayo ng kamera. Uh, camera So ganyan talaga ang nag-uumpisa pa. Ngayon pa lang tayo nagkaroon ng uh, ngayon pa lang tayo na monetize. So ito na yung kanyang barrel. May thread siya. Kaya tatama natin yung thread. Advice ko, wag agad natin gamitan ng tool sapagkat pag yan ay ginamitin agad natin ng tool, napaka pino niyan. Pag yan ay sala, na ipinasok natin at ginamitan natin ng tool, winner sa natin, mas malulos thread. Masisira ang thread. So, kung kaya ng kamay, kamayin lang natin. Kung humigpit, saka natin gamitan ng tools. Okay. Malambot naman siya. Swabe, swabe. Kung kayo'y uh, kayo gustong mag uh, manigurado, gamitan ninyo ng lactite yung thread. So, hindi na natin nilagyan dahil demo lang naman to pag nilagyan natin medyo mahirap na yung tanggalin so itatama lang natin siya ayan at eksakto tingnan natin kung nakasintro ayan at titingnan natin yung butas nito ayan so pag naganyan na ikakabit na natin yung kanyang pin. Gamit na natin ang puncher. Yan na, nakabit na. Ang sunod natin kakabit, itong kanyang rear sight. Kung mapapansin niyo ito, nakapasok ito sa kanyang uh, slot. Nag-undercut siya. So, hindi natin siya pwedeng isalpak ng nakatapat. i natin siya. Saka natin i-tutulak ng forward. Yan. Okay, hindi siya mahuhulog dahil siya ay nakapasok doon. So, ilalagay na natin ng kanyang tornilyo na tinanggal natin. Actually, ang mga baril dapat talaga binabaklas yan kahit once a year para malinis natin yung kaluub-luuban, yung mga kasingit-singitan sapagkat yan ay nagkakamiro ng parang gum at nagkakamiro ng moist. Kaya dapat yan ay uh, tinatanggal natin para yung mga malilit na spring ay malinis natin kapag kinakalawang na yung mga yung mga singit-singit niya dyan. So, dapat talaga kahit once a, once a year ay malinis natin yan kaya importante matutunan natin ang pagbaklas hindi na tayo lalapit kung kani kanino man ito yung adjustment ng kanyang up and down so ang windage dito so nakabit na natin yung kanyang uh, uh, rear sight at barrel sit aside muna natin yan at dito muna tayo sa kanyang Cylinder. Okay. Ito yung kanyang uh, extractor o ejector. Lagyan natin ng konti langis. Okay. Uh, andito oh, sa gitna yung ratchet niya. Tinatawag natin na bulaklak. Ang revolver, ang extractor at ejector ay isa lang. Hindi ka mukha ng pistol. So, ihanap lang natin ng tapat itong plat na to. Nasalpak natin. Yung kanyang ah uh, ejector at papasok natin na ganon pagkatapos ay yung kanyang plunger kasama yung plunger spring nandiyan sa loob pasok natin na ganon pagkatapos ay yung kanyang ejector rod at spring okay ayan at yung kanyang Uh, retainer washer. Ayan, ito yung retainer washer niya. Laging nandyan yan. At isasalpak lang natin ng paganon. At ang ano nito ay yung kumpasaan pasaan yung paluag, yun ang kanyang paigpit. Okay. Pagkat ito ay model ng Smith, Smith Induction model. So, ayan. Higpitan natin ng mga 5 to 10 torque lang. 5 torque. 5 lang pounds and torque. So, ayan na. Check natin. Okay. Check natin. Lumalaban. At buo na siya. Okay. Isusunod na natin ang kanyang bolt plunger. Ingatan ninyo itong ah uh, itong kanyang plunger na maliit dito na may spring. Yan. May spring niya sa loob. Uh, una natin dito sa baba. Una natin sa baba na ganyan. Pag nailagay na natin na ganyan, i natin. Tulak natin patras. Pagkatapos ay tapat na natin sa butas. Para tumapat na yung kanyang Okay, yung kanyang bolt plunger dito sa butas. Okay, pagkaganyan na, kakabit na natin ang kanyang release button ng kanyang cylinder cylinder release button ayan ilalagay lamang natin doon at ikakabit natin ang kanyang screw dito okay Susunod so, natin itong kanyang cylinder stop huwag niyo kalimutan itong spring na to siya ang nagko-control ng cylinder okay dito muna natin siya ilalagay ingatan ninyo itong spring na ito pag ito lumipad maghanap kayo ng spring ng lighter okay so itutulak muna natin yung spring para siya pumasok. Yung ibang modelo, hindi dyan nakalagay ang spring, nasa kanyang crane o nasa kanyang yoke. Okay, pag pumasok na yung spring, ipos lang natin papasok at tingnan natin dito kung lumalaban yan, lumalaro. Yung iba, yung ibang model, yung ibang brand dito nakalagay yan, spring na nagtutulak dito dahil yan ay nakasaksak dyan okay so nakakabit na siya ayan na ang isusunod naman natin ay kanyang uh, hammer okay ang kanyang ang kanyang trigger ah, sorry, ang kanyang trigger Okay, sunod natin yung kanyang pairing pin. O, like kong sinasabi, may, may pairing pin return spring yan. Kabit na natin. Kasi pag inuna natin yung spring, baka bumalagbag pa. Ito may video na tayo nito kung paano pagkabit. Wala na masyadong paliwanag. Yan. Kabit na natin siya. ayun tatlong magkakasama yan ito yung, tri, yung spring ng hand at saka ito yung hand yung nagpapaikot ng bula so ikakabit muna natin yung spring papasok natin yung spring sa loob ang uh, advice ko sa inyo bago ninyo ito tanggalin pag aralan muna ninyo ang position Okay. pag ganyan ano yan pasok natin yan doon sa loob. Ayan. Pagkapasok ng spring, ka natin nilalagay yung hand. Dito nakalagay yan. Ayan o. Ayan. Pero dapat, nakatama yung pagkakabit ng spring tutulak natin yung dulo ng spring para sumabit siya ito medyo mera pero pito yon. ay hindi pa kumawala kumawala ulit Isa pa Yun. Kung mapapansin ninyo, ayan o. Oh. Kumaga yung spring. Tapos kakabit na natin yan siya dyan. Tatama lang natin yan doon I-atras natin itong hand. Tatama natin sa posisyon niya. Ayun, nandun na yung hand. Nakapasok na doon At huwag ninyong kakalabitin sapagkat tatalsik yan. Nakatama yun doon Yung hand nandun. Tapos yung rebound, slide rebound spring. O, slide rebound. op, may nakalimutan tayo. May nakalimutan tayong ilagay. Tanggalin muna natin ulit. Huwag natin kalimutan yung plunger. Toto. Plunger ito ng rebound spring. spring. Slide rebound spring. Dito nakalagay yan. Dito nakatama yan. Okay. So, kabit ulit natin. <coughs> yan. Tapos, slide rebound si spring na. Yan, Paganyan. ganyan. Yung plunger na yun, dito nakatama. Nalagyan natin pag ganoon Yan. Yung stopper ng spring, ito. Kaya, yan ay nakaganyan. So medyo maingat ito tayo pagkakabit nito Itong spring ay itutulak natin Habang ito naman ay itutulak natin forward Ito naman itutulak natin pababa Okay Kailangan medyo malaki ito Kasi pumapasok sa loob ng spring eh Ito Kailangan yung laki nito hindi papasok sa loob ng spring Okay Yun, kakabit na. Medyo maingat lang pag dumaplis. Lumilipad yung spring. Kaya yung spring nakaharap sa akin. Pag tumalsik dito, tatama sa dibdib ko. Okay. Ayan na. tapos ikakabit na natin yung kanyang hammer. Okay. Ito yung kanyang strap ng isang spring. Lip spring. Kakabit na natin pa ganyan. No? Ganyan ang kabit niyan. Yan. Ito yung kanyang upper rasier, ito yung kanyang lower rasier. Kinakailangan yung dulo ng yung dulo ng uh, hammer, ah, ng trigger, dadaan dito sa pagitan nito. Dito dadaan, nakasingit dito yan. So, ganyan. Bababa na natin na ganyan. At iatras natin itong kanyang release button ng slide. Yung kanyang bolt okay para pumasok itama natin i natin ng konti yung trigger sakto yon bumaba na pagkatapos niya na ikakabit na natin itong kanyang lip spring okay It itong fork na to Actually, ito na video ko na to sa ano pagkakabit ng pairing pin. Nuulit lang natin. Kung napanood ninyo. Nalagay natin yung doon. Kailangan nakakawit siya. Tapos itong, itong dulo, nandi dito. Uh, luluagan natin ito para madaling pumasok yung spring. Pagkatapos ay kung bumabangga doon sa tornilyo, twist natin ito. Pasok natin ang screwdriver at itwist natin. Tapos i natin yung lip spring pababa yun. Ngayon, Okay, nasa position ng lahat siya. Nakatama na yung kanyang upper uh, shear at lower sear. Nasa pagitan ng kanyang uh, kanyang trigger. Itong ito ay wag ninyong kalilimutan ito. Yan. Para para ito sa hammer block safety para pag bumagsak at may load hindi siya puputok hindi siya magdi-discharge so kakabit na natin at yung cover na unahin natin itong parte na ito doon tatama muna natin saka natin i-align ia press natin pababa yun tumama na at kabitan na natin siya ng tornilyo okay Huwag masyado mahigpit. Mga 5. Torque lang ay 5. Okay. Tapos itong kanyang cylinder at carrier. Talagay lang natin doon. Pasok natin. At atin na siyang itatama doon. Yan ito itatapat lang natin do sa umbok na yon itong kanal na to ayan tatapat natin kahit alin diyan sa natin atras okay sa natin siya lalagyan ng yoke screw retainer okay ito ay may plunger wag lagi ito lagi ninyong titingnan Pacheck lang muna natin. Palaala. Ayan, meron yan dyan plunger sa dulo. May spring yan na malit sa loob. Ayan oh. May spring na malit sa loob yan. Ingatan ninyo yan. Pagka nalalaglag, lagyan ninyo ang grasa sa loob. Ayan. Lagyan ninyo ng ganyan dyan. Saka natin higpitan. Okay at bago natin ikabit yung grip subukan nating testingin okay walang bala uh, subukan muna natin sa double action okay pag uh, titesting yan i-press natin ng ganon tapos tingnan natin kung, gumak kung umikot yung bula pag umikot yung bula ibig sabihin may problema ang ratchet at saka hindi magka timing okay? okay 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 ngayon ay sa single action naman okay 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 Okay, okay. yan ang pagtingin kung nasa kondisyon ang inyong Baril Pag kaya na gumalaw Umikot itong bula Ibig sabihin hindi nakatama yung kanyang Cylinder stop dito Sa ano niya May problema ang handa at saka ratchet Okay, okay na ito. Ang una natin tinanggal Ay Huli nating ikakabit Ang kanyang grip Asan na yung grip, na yata yung grip. Dito na yung grip Tatama na natin dyan. Papasok lang natin ng maayos. At ipitan natin yung tornilyo Okay na. So, nabuo na natin. Ah... Uh, Ayos na ito. Okay, bago tayo magtapos, uh, shout out muna kay Orly Anchita, yung kaibigan kong nurse dito sa Kuwait, na ngayon ay nag na. At uh, niya ako sa sa Is Isabela. Taka Isabela siya sa San Mateo, kung hindi ako nakakamali. Uh, makarating din ako sa iyong resort yung kong muli. Ito yung mga nurse na uh, ang buhay. Sana all, sabi nga nila. At ganyan din sa kaibigan kong nurse, si Sani Andrade, na nagpurgod na rin, nasa Pilipinas, nakakengit kayo. Ang sarap na ng buhay ninyo dyan. Kami dito sa Kuwait, nagpapakahirap pa rin. <laughs> okay. Uh, makakapagpurgod -makaka na rin tayo. At uh, sa hindi pa nakapag-subscribe, Please subscribe and share sa ating uh, YouTube channel para may matutunan kayo. Sana may natutunan kayo sa ating uh, video sa maliit lang uh, kaalaman na na-share sa inyo. At uh, panoorin din niyo ang aking mga uh, ads para magkamero tayo pang ng camera. Ngayon pa lang tayo na monetize. Okay, uh, magkita-kita tayo sa next video. Maraming salamat sa pagsuporta ninyo ng aking YouTube channel. Pinoy Paralysis Instructor, Gunsmith din naman.